i want to go philippines and America, and the UK. Yeah. so the philippines ah alright. okay nice meeting you oh that's nice thank you nice to meet you oh nice i never made it <laughs> But I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate. Hello, everyone. Welcome back to my channel, Teacher Max. And today is one of the most special days in my life as an ALT because finally, an international online exchange between the schools here in my city Kitango and a Philippine school will finally take place. It has been a long time dream of mine to have my students here in Kitango enjoy English communication with Filipino students and now it has become a reality. Yes. <laughs> Every year the kitanga city board of education hosts an international exchange in the past the students of kitanga city would go to new zealand to experience a student exchange program and of course enjoy english communication but because of the pandemic we have to do it online and finally teacher max is very happy because they have decided to partner with the philippine school and since teacher max is the filipino alt here in Ketango city they asked for my help and when i was asked to look for a philippine school I thought of the first school where I thought after graduating from college, which is Paris Southridge Afternoon Junior High School. So they will be our partner for today's international online exchange. Yes! <laughs> so we will be using the application Zoom, okay, for this online exchange. And we have a total of 19 Japanese students and a total of 19 Filipino students who will enjoy. Speaking in English today. So I will share with you some of the happenings, but of course, please understand that some of the pictures and videos might be blurred, of course, to protect the privacy of our students. But again, just like what I said, finally, Teacher Max's dream has become a reality. Yes! <laughs> <laughs>

28? No oh, it's 28 Very nice I am 29 to play? Kind of like I to, yeah, nice to you. Okay. Okay. Oh. Do you like listening to music? yes oh what i music? like to. Uh, i listen to eminem eminem yes oh, i don't know oh I, sorry uh what music do you listen to oh i listen to BTS. oh bts yes uh, i know uh, uh you do know dna Oh yes, I know. Uh, <laughs> oh, do you like it? <laughs> uh, yes. What's your favorite food? My favorite food. My favorite food is adobo and sinigang. Oh. Adobo is made from soy sauce with vinegar, and sinigang is made with some spices like a uh, sour tamarind and different things how about you uh, my favorite food is fruits uh, it's many kind i like apple and grapes and melon oh that's great i also like grapes <laughs> uh, what's your favorite like things oh what do you like my favorite things are books <laughs> so sorry please yeah. say that again oh, now. Okay. my favorite things are books oh i see mm -hmm. okay. my name is i oh one piece huh? yeah. Good? i know in japan very Ayumu. popular oh. oh how about you uh, i like sea uh, uh, I like swim. Oh, I like swimming too. Yeah. How yeah. are you in the uh, past I often stay home, so uh, I can't going out and I can't meet my friends. Oh. So, Hello everyone, good evening and welcome back to my channel Teacher Max on YouTube and of course Teacher Max on Facebook. Maraming maraming salamat sa pag-join sa akin ngayong gabi para sa isa na namang makabuhuluhang session at marami tayong matututunan dahil meron akong in-invite na special guest para sa ating episode ng Munggo Go Go Fridays kung saan every Friday ay magshe si Teacher Max ng mga kaalaman na makakatulong sa inyo para makapasok sa Jet program. Shout out muna kay Sir Joey na unang commenter natin. Uh, live from Kobe, Japan. So far, we have uh, 39 viewers. We have 25 on Facebook and 14 on YouTube. So guys, please don't forget to share our live today para mas marami tayong matulungan na mga Pilipino na medyo nahihirapan or na sa challenge pagdating sa pagsusulat ng essay. And of course, wag magalala dahil maraming nag-message si Teacher Max na meron pa silang part-time work at hindi pa sila nakakauwi ng mga ganitong oras kaya ang papanoorin na lamang nila ay ang recorded uh, video no after ng live na ito. Okay, so first Again, welcome to everyone and magandang gabi kay Ziggy's Japan Adventure from Kobe. Again, gaya ng nakasanayan, paki-comment po. Nasa ang parte po kayo ng Pilipinas ngayong gabi. Paki-comment, hello kay Ed Palma. Good evening. Hi Eds. where are you? Guys, paki-comment na. Let's comment. Where are you in the Philippines? Ayan, dinner time. Kaya sabayan niyo habang nagdi-dinner eh makinig kayong mabuti sa ating guest speaker For today. Of course, Alam natin nasizigi at and si Joey Sensei ay nandito sa Kobe, Japan. We have Eds from Capis, Filipino Leia from Kawit Cavite. Wow. Haru. Haru is in Cebu City. Hello. Ano ba, ano ba ang good evening sa Cebu, sa Cebuano. <laughs> uh, and then we have Geraldine from uh, who's in Mandaluyo. We have at uh, Lucky 20 from Davao. Enjoy. Who's watching from CDO? Oh, wow. We also have Nancy from Batangas. Mabel from Misamis Oriental. Cherry from Calawan, Laguna. And uh, Paula from Cainta Rizal. And uh, Kenneth from Isabela. Ayan. Sa YouTube naman, guys. Puntahan ko lang ang YouTube. Meron tayong uh, Paranaque. Si Miss Chels. Si Geraldine from Mandaluyong. Si Haro again from um, Cebu, Mark from Antipolo, uh, Be Myself from Pangasinan, okay? King from CDO, uh, maayong gabi. Ayan, Haro, maraming salamat Haro. Maayong gabi at ayan, kakasalita lang natin ay meron na tayong 50 live viewers today. Maraming maraming salamat po. At uh, i-shout out natin habang konti pa kayo dahil pag marami na kayo ay eh, hindi na natin ma-shout out, no? And then of course, we have uh Nancy from Paranaque. we have Edmond from Paranyake as well. Wow, from Olang Olango Island, Cebu. And of course, uh si Stephanie and of course you also have Laren from Kalookan City. Maraming maraming salaman And of course, so sa, sa comment dyan, of course ang Teacher Education Network Philippines, ang ating uh Kakolab, okay? Kakolab. lab I think partner for today's event. Okay. Okay, gumahabol si Marievi Sebache from Cebu City. Okay guys, Teacher Max, ano po bang gagawin natin today? Meron tayong 30-minute crash uh, course about writing a strong essay. Dahil alam naman natin at tabanggit natin in the past um, vlogs and videos that the SOP or the Statement of purpose will make or break your application in the JET program. Pero again, take note lang natin na yung matututunan natin today ay hindi lang natin magagamit pang JET program, kundi magagamit din natin to sa iba't iba pang mga career opportunities. At at the same time, pag uh, pursue din tayo ng mga uh, studies, no? Like a uh, masterals in grad schools. Kasi meron mga schools na humihingi ng statement of purpose sa kanilang mga applicants. Ayan. Uh, meron pa habang si Helen from Davao del Sur. Ah, nakakatawa naman si Jimlet, no? Nasa jeep pa siya while watching. Oh, ingatan mo ang iyong cellphone, Jimlet. Okay, ayan. Watching from Laguna, si Charmaine, si Sherry. Ayan. Minention niya ang name ng kanyang kaibigan. Okay. So ngayon, uh, Guys, hindi katulad dati na 3 hours tayo, no? Pero ngayon 30 minutes lang, then after 30 minutes, of course, we will be entertaining some questions. Ayan, pumalo na tayo ng 60 viewers. Hello sa ating mga viewers sa Facebook at sa YouTube. Of course, habang ongoing ang ating uh, event, please continue sharing. Okay, please continue sharing the event para mas marami pa tayo mga matulungan mga kapwa nating Pilipino. Ayan, watching from Batangas, si Carol. And of course, hello from Kobe, uh, from Joey Sensei. Of course, visit his channel later. Again, Cebu City from Luis, from Batangas, from Rizal also for from Jen. Okay, ito na guys. Mamaya, isa-shoutout pa natin yung iba sa inyo. Pero magsimula na tayo, okay? So again, today, we are going to talk about how to write a strong essay this may also serve as a refresher especially for those who are english majors because this is something that we actually teach no but for those who are not english majors this would be a good also refresher for you because these are things that we already learned when we were still students diba pero kahit nga naman ano diba Meron kasi tayo mga kanya-kanyang mga strengths. So for example, I would like I would like to believe that my strength is more on speaking skills, 'di ba? Pero siyempre, meron iba sa atin hirap pagdating sa writing skills. So yan ang mga tuturuan natin ngayong araw na ito at uh, Okay, wait lang. Guys, alam nyo ba, masayang-masaya si Teacher Max ngayong gabi kasi meron akong mga bisita na nandito sa sa aking bahay, actually. Nandito ang aking senpai at ang best friend ko na lagi kong binabanggit sa mga vlog. Okay, so nandito siya. Ah, hindi, gusto mag mo mag-hi? Ah, pwede naman siya mag-hi. Pakita ko siya sa inyo. Nandito si Senpai Mariel. Ayan, at siya kanyang family. Hello from batch 2017. Ayan. Nandito sila ngayon sa bahay ng Teacher Max para mag-ikot-ikot sa Osaka. Ayan. Ituturo ko lang ang spare key. Ayun ang spare key sa calendar para hindi nila kakatuki si Teacher Max mamaya. <laughs> okay. Ayan. So sila ngayon guys ay iikot sa Dotonbori. Di ba? Who knows in the future kayo naman ang iikot din sa Dotonbori. Okay. Ito na guys, simulan na natin. Ang special guest po natin ngayon ay very personal po ang magiging introduction ko sa kanya. Very special po. Bakit? Dahil siya lang naman po ang nag-hire kay Teacher Max para sa aking kauna-unahang trabaho. <laughs> so, when I was still a fourth-year college student in UST. So, syempre mga panong mga February, naghahanap na po si Teacher Max as an English major ng trabaho para at least pagka-graduate eh magtatrabaho na si Teacher Max. Nagkataon po ng aking pinsan, si Mikey Villegas. Shout out to Mikey. Is isa siya po siyang sudyante sa Parif Southridge sa Hillsboro Subdivision sa Muntinlupa City. At tabanggit nga niya na maganda ang kanyang paaralan, ang Parif Southridge. Alam niyo ba ang Parif Southridge, guys? Ayan, no? So, Luckily, nagtanong po tayo at merong opening, okay? At nagpunta po si Teacher Max doon at doon ko po na-meet ang ating uh, guest speaker for today. Dahil siya po ang, nung time na yon siya po, if, I'm not, if I remember it correctly, siya po ang aming, depart, siya po ang department head for, anang uh, ng English English Department Head. Kaya siya po yung nag-observe ng aking demo sa sa mga estudyante at talaga namang nakakatuwa at na nabigyan po niya tayo ng pagkakataon na ma-hire ma, ma, ma sa Southridge. Ayan. At isa po, pero natakot po ako sa kanya dati actually, you no know? Ayan. Pero ngayon naman po, ayan, eh, Pareho naman po kami nag-grow at ngayon, alam nyo, nakita nyo naman po sa ating poster ngayon na isa na po siyang head of school. Ito, guys, nahirapan ako i-pronounce yung kanyang, pang, uh, kanyang school, no? So, uh, Pakicorrect na lang po ako, ating guest speaker mamaya, no? Domus Kala, if I remember it correctly. International school. At nung sinerge ko yung school, guys, sa Facebook, ang bongga. It's an IB, World School, no? International Baccalaureate. Parang... Sana no pwede tayong mag-apply pag na tayo ng <laughs> ng Pilipinas ayan. Okay, pero more than that guys is also sometime uh, in the past he has also been a trainer for for paya or the private uh private education association and colleges, parang ganoon ata. He will correct me later. Pero ang alam ko, marami akong natutunan sa kanya when I was still a starting teacher in Paraiso Southridge uh, at siya nga rin ang founder ng Teacher Education Network Philippines na i-follow din po natin at marami po silang mga events at mga live sessions katulad dito seminar na talaga namang tumutulong din sa mga teachers. Kaya ang hashtag po nila, kung si Teacher Max po ay live life to the max, ang hashtag po ng kanilang Facebook page na 10PH ay Teachers Helping Teachers. At yun na nga ang gagawin natin today. Kahit hindi po kayo teacher, pero lahat naman po tayo ay teacher in reality kahit hindi po teacher ang profession niyo we will be helping each other. At ayan na ang haba na nga ng introduction ni Teacher Max and without further ado, okay, let's all welcome my mentor, my idol and of course also my good friend. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Gino Luwayon. Hi Sir Gino. Hi, uh, good evening sa inyong lahat nako Teacher Max nakakatuwa naman na nagflashback ka nung paano tayo nagkakilala that was way back a long time ago kung uh, yes. sinabi mo bagong teacher ka ilang years ka na ba sa teaching profession Teacher Max uh, I started ano nung nagkakilala tayo sir 2006 that was 2006 okay. so, oh like, my goodness 17 years imagine. ago yes yes Grabe. <laughs> So, ang dami na talaga ng pagbabago, magic an iba. Ngayon, alam mo kanina habang nag-introduction ka, tapos nag-kinakausap mo 'yung audience. By the way, hello sa mga uh, those watching on Facebook. Nasa Facebook po ako ngayon. Yes. Nakikita ko Teacher Max 'yung the way you would interact with the audience. Para sa -hasa akin na as a host at as a vlogger, ha. So, nakakatuwa naman 'yung Teacher Max na 'yan. Ang galing-galing. Kung -galing. uh, sinabi mo, idol mo ko. I'm impressed talaga. Uh, nakakatuwa what has happened for so long na ilang ilang taon na ilang taon na tayo magkakilala and now you're in Japan and you're doing this advocacy so hello po sa inyong lahat yes. i'm glad to be here yes. and and sana po may mapulot kayong little something ngayon sa ating uh, short discussion ayan yes. sergina shoutout tayo sa 70 70 live viewers natin no we have uh, 23 on YouTube. And then the rest are from Facebook. Ayan. And of course, Sir Gino, while you're preparing your slide, no, I just you, I would just like to make a shout out sa aking mga fellow uh, jet vloggers, no, because uh, I was doing this thing to pay it forward. And sila din, na mga, mga may manatutunan kay Teacher Max, they're also paying it forward by doing this vlogging to promote the Japan and Exchange Teaching Program. Ayan. Pero ito na nga, guys, no, I will give the floor now to sergino para sa ating 30 minute crash course. Teacher Max, strict mo na 30 minutes. <laughs> Syempre, no, we will try to be uh, on time. Okay, para kasi minsan 'di ba mahina ma, ano na attention span ng mga tao ngayon. Yes. So tamang-tama lang ang 30 minutes, okay? So to talk about how to write a strong essay. Again, that's all welcome, Mr. Gino Duayan. Sergino, take it away. Okay, uh, good evening sa inyo lahat, those watching on Facebook and those watching on YouTube. So, I'm gonna talk about writing a short essay in 30 minutes or less. This is going to be a crash course. I'll try to speak as slowly and as clearly as I can, pero talagang exciting po yung topic kasi this is a admittedly a difficult topic. Na hindi lahat uh, hindi po lahat naka-develop ng writing skills or hindi lahat po natulungan. Kaya ngayon, hopefully matulungan ko kayo dito. Okay, let's begin, Teacher Max, for with my first slide. Okay. So, writing a short a, a strong essay, a short essay. Writing a strong essay. Okay? So, kailangan ko po ng audience participation, Teacher Max. Siguro sa YouTube maybe you can get some answers and then dito sa Facebook, I will be getting also some answers from our audience. So, okay, meron so audience participation ngayon. I am Gino and I'm here because I'd like to learn from you. So I, ako yung nandito because I like to learn from you. So, so, later sa chat box, gusto ko po kayong marinig. Uh, uh, later, I'd like to hear your ideas and suggestions because we can learn from each other. And I believe in the saying, we all have something to share. Okay? Um, hindi na po katulad nung araw, nung ako yung nag-aaral pa, nung si Teacher Max ay sanggol pa, na ang teacher, ang source of information, at hindi, mo pwede, hindi nababali ang sinasabi ni teacher. Ang laki na po pagbabago ngayon na teachers, actually facilitate learning and they share. So sharing po tayo ngayon ha? Okay, ready na ba kayo mag-share? Let's begin. We will share about what writing really is. Ano ba yung writing na yan? Ano ba sinasabi ng mga eksperto tungkol sa writing? Paano ba talaga yan? Ano ba if you were to explain it simply, what is writing? And then I'm going to tip, uh, give you tips in writing a strong essay. Ang gusto ko yung word na, na teacher Max uh, use, no strong essay. Kasi doon pa lang, alam nyo kagad ang ibig sabihin ng strong. Kunyari, strong coffee. Alam nyo ibig sabihin nun. Strong personality. Alam nyo ibig sabihin nun, di ba? And ito, strong essay. Paano ba yung strong essay na yan? Ano ba ang itsura niyan? Okay? So, eto ngayon ang first activity natin, ang fill in the blanks. Okay? Baka magbigay ng prizes si Teacher Max. Just kidding, Teacher Max. O babatiin <laughs> niya yung mga sasagot. Ready na ba kayo? Okay. Writing is blank. Oh, ang ganda. So, okay. It can be any word you want to add, any word you want to choose in the chat box. Please write now, writing is blank. Ano ba yung writing na yan? Habang ina sinusulat ninyo sa chat box, hello to uh, uh, Carmencita Huevos, Penny, uh, Kay. Wala pong wrong and right answer dito. Lahat po na-answers welcome. Yes, Inclusive yes. po tayo. Writing is blank. Writing, sabi ni Christine, is organized. It's an expression. Meron ba sa YouTube, sir? Sabihin mo lang kung meron, ha? Writing yes, uh, is a mental exercise. Oy, writing is a mental exercise. Writing ask. is planned. Writing is passion. Naku, nahirap. Writing is passion, yes. Expressing hmm. your thoughts towards the topic. Okay, writing is an art. Writing is giving info. is a skill. Yeah, okay, all of these are correct. Expressing yourself. yes. All of these are correct, pero ang pinaka gusto ko po na naka nakakonect dito sa next slide ko is si BJ Goons. Kasi writing is thoughts on paper. Yan. Yung nasa isip ninyo, ilalagay ninyo sa papel. Okay? So, thoughts on paper. Okay. Right. So, mahirap po yun. Kasi ang thoughts, minsan, magulo ang isip minsan magulo kaya kailangan ayusin Ganon din ang pagsusulat di ba maaring maging makalat sa umpisa But ang usual na tinatanong ng mga estudyante natin noon ang sinasabi nila sir how do i start teacher how do i start hindi ko alam paano ako magsimula okay so paano ka ba magsisimula kailangan tingnan mo what is in your mind ano ba yung nasa isipan mo na gusto mong isulat sa papel at sa umpisa makalat talaga siya. In fact, there's an expression that learning, wala raw audio, sir. Nawala raw yung audio. Okay? There's also an expression that learning is messy. Ganon din ang pagsusulat. Sa umpisa, mahirap talagang umpisahan yan. At medyo magulo. Okay? Kaya ang kailangan, isulat mo nang isulat, isulat mo nang isulat, hanggang sa maayos, hanggang sa malinaw. Kaya, Si Teacher Max, yung English teacher yan, ngayon, papagawa yan ng outline. Magpapagawa yan ng first draft. Magpapagawa yan ng second draft. Magpapagawa yan ng final draft. Because writing is thoughts on paper and thoughts can be messy, you have to organize your thoughts. May nagsabi dito, writing is organized. Writing is a continuous learning process. Perfect. Kasi, yung mga ideas mo, paulit-ulit mong hanggang sa, sa ma-refine. In fact, writing, writing is challenging. Yan. So, paano ba natin ipup ilalagay ngayon yung all our thoughts on paper? How do you start? What can help you? Okay. I let's go to the next one, which is the fill in the blanks. Okay, the fill in the blanks. The next one that I'd like you to to help me with. Ready na ba kayo? Okay. So if writing is thoughts on paper, I have uh, something that I'll ask you to do next. Before you write, you must know your blank and your blank. Oh, yan. Dalawa. Two words lang po yan. Lagyan natin ng kama. Goods po audio ko sa akin. Okay, thank you. Okay. Uh, writing is an expression of the idea. So in the chat box, pakilagay po, writing, before you write, you must know your blank and your blank. So, dalawa po yun. Okay. Sabi ni Christine, topic and goal. Sabi ni Joey, topic and purpose. Sabi ni uh, Mimi, topic and reader. Yes, oh, topic and reader. Uh, sabi ni Lenwell, your purpose in writing and your style. Right. You must know your purpose. You, Evelyn said, you must know your purpose. Diyan ba sa YouTube, sir? Meron ba uh, mga, mga sumagot? Sir, sir, yung nakikita mo is both from YouTube and Facebook. Ah, both. both. Okay, sorry. Hindi ko po, yes. po kasi alam. Uh, kasama pala sila. Okay, so, your objective and purpose. <laughs> okay. Topic and purpose. Purpose and audience. Sherry! Got it. Although the rest, alam niyo rin po kasi topic is your purpose. Audience, okay. So, Perfect. Sabi ni Sherry, may purpose and audience. Before you write, you must know your audience and your purpose. Sabi ni Penny, purpose and audience. Okay? Very good. Kasi, minsan, pag nag-iisip tayo, ano bang ang isusulat ko? Para masagot yung tanong na yun, or paano ko ba to isusulat, isipin natin, sino ba yung magbabasa? sino ba yung makaka-receive, sino may makakatanggap ng isusulat natin? Who will be the audience who will read what we wrote? Okay. And doon yun na may makikita, pag inisip natin yung audience, then the way we write will, influence, will be influenced by the audience who will read our work. Kaya minsan yung mga nag-journal-journal, di ba? Yung mga sumusulat sa journal, ang audience nun usually sarili, di ba? Yung mga nagda-diary, ang audience ng sarili. And it's very personal. Di ba? Susulat mo ngayon, ito yung nangyari sa akin kahapon and ang hirap talaga ng buhay and, and ang ah, malungkot talaga yung nangyari sa akin kasi ang audience ng sarili mo, no? At, and you're actually clearing your mind, which is a very healthy exercise. Many of the great writers would write on journals. Okay? So, or diaries. Pero yun, sinusulat nila para sa sarili nila. Kasi para makatulong. Kaya isipin mo, kung ikaw ay nagsusulat sa journal or sa diary, tapos ganun ka mag-post sa Facebook, iba ang audience ng Facebook. Hindi na sarili mo. Kaya ingatan mo isusulat mo. Hindi ka pwede magsulat ng lahat ng hinaing mo at problema mo sa buhay at problema mo sa jowa mo sa Facebook. Kasi ang audience ng Facebook ay iba. You get what I mean? It not, it's not that personal. So una, when you think of your audience, then you will definitely be guided by what you write. Second, sabi dito, ang dami nagsabi ng purpose. Ang galing ninyo ha. Maraming salamat. Second, yung purpose, it directs, ano ba talaga ang punot dulo ng gagawin mo? Is that informative? Ikaw ba eh magbibigay ng information na parang news writing? Di, ang writing mo is very informative. Is that entertaining? Okay is that like you're writing something that is funny the ang purpose mo no? and then the way you write it is simply funny is it writing to a friend audience na gusto mong ishare yung nangyari sa you're writing a letter then the way you write will be dictated by the purpose diba so if it is an, a strong essay because you're applying to jet I and mean, lino no no the audience in jet will be the ones will approve your application. Okay? Tanong ko nga kay Teacher Max. Teacher Max, sino ba ang audience ng JET program? Sino ba ang magbabasa ng iyong uh, statement of purpose? Ayan. So, definitely, there is a screening committee uh, assigned by the embassy. Uh, usually, these are people from the JICC or the Japan Information Cultural Center and they tap People uh, who are in the know of the program, yes, sir. Question, sir: one. Are the odd, uh, will the readers be uh, Japanese or uh, English speakers or ano ba sila, sir? Uh, based, <laughs> Bilang na lang eh, no? uh, I don't know the specifics, but definitely, majority of the screening committee would be uh, Filipinos, okay, ah, Filipinos, okay, yes. Ay, secret. Uh, oh, secret. secret. How I secret. wish. <laughs> secret. Okay, secret, secret. secret. Okay. So, ang audience, sir, is the screening committee. Okay. So, kita mo, yung audience ng jet mo is the screening committee. And hindi lang yun isang tao. So, hindi to pwedeng nagsusulat ka sa isang tao lang, address. Miba, Oy, kamusta ka na? Ganun ang purpose ang, ang pagkakasulat mo ng essay mo, no? Hey, how are you? You want to know my problems or want to know my concerns? Let me tell you, hindi ganun pwedeng ang essay natin. Tapos kung ang purpose mo, is to get accepted, ang linaw, no? Whatever you write there should be towards that purpose to get you accepted. Okay? So, o, oh ito, tignan nyo, may sample ako. Yung nasa left side at saka yung nasa right side. So, let's say, ang purpose mo, let's go back. Let's say, ang purpose mo is you want to apply for a job. Okay? You want, you're applying for a job. Anin kaya dito sa dalawa ang mas papansinin ng future employer mo. Okay. Greetings of peace! Exclamation point. Since your company is looking for a possible employee to hire, I might be the best one for you. Yun ang nasa kaliwa. Yung isa naman, Dear so-and-so, I am Sarah so-and-so, and I -so, am interested in a position in your company. Which do you think, if the purpose is You want to tell that person, the one the one reading it is a future employer, and you're applying for a job. Between the two, alin kaya dito ang kagad, no, will capture your reader. Is it the one that starts with "Greetings of peace"? Since your company is looking for a possible employee to hire, I might be the best one for you. Or the other one, I am Sarah. Let's say Sarah Connor, and I am interested in a position. in your company. Okay. Oh, is it the first one or the second one? O, oh, ayan, tingnan natin ngayon. Okay? So there. Okay, so yung employer mo syempre, it depends kung anong gusto niyang hinahanap, no? Okay? Kung gusto niya kung nagmamadali siya, let's say there are thousands of applicants, okay? So titignan mo ngayon yung employer, yung audience. Kung thousands of applicants 'yan, wala yang time magbasa. Okay? Pero let's say kung very selective 'yan or ilan lang kukunin nila. Then the, the applicant might choose the first one, okay? Or the second one. But more often than not, okay? I have a problem with the first one. Let me share with you. As a as a head of school, nagri-receive -re ako ng mga letters of application. I have a problem with the first one. Okay, one. Kasi sayang ang oras, 'di ba? Nagmamadali ako and I need to get to the business of getting to know who the writer is. Okay. So, sayang ang oras ko eh Kailangan ko ngayon malaman kung sino Hindi ko na kailangan yung um, um, Parang ganito yan eh Parang nagsusulisit ka no You start with My company has been in the business for 30 years And we are in the process of helping The disenfranchised and marginalized people Sectors of society And since we have been in existence We have partnered with several other companies Naka-three sentences ka na, hindi pa sinasabi kung anong gusto mo mangyari. Whereas, we would like to solicit your help and we think you can help us. You see? So, tandaan natin, no? The purpose and the audience. Ngayon, kung ako, tatanungin nyo, as the applicant, no? Uh, as the HR, ang titignan ko po talaga dito ay yung pangalawa. Kasi, I am Sarah and I'm interested in a position in your company. Diretso kagad. Ka okay? So, when you write your purpose for JET, then you can start. I am Teacher Max. Okay. I am Teacher Max, the real name of Teacher Max. And I am interested to be yan, to be employed, to be part of the Jet program. Straight what you want to happen direct. Kung ano yung ganito rin po ang pagsulat ng mga letters sa mga lalo na pag very business like, you have to start with your purpose. We are writing to express our appreciation ganun kagad ka this email is being sent because we are complaining about something una kagad ka uh, we would like to commend your employee who helped us straightforward then you tell the story at the end kasi alam mo naman ang attention span sabi ni teacher max pag hinabaan mo yung introduction and yung purpose mo ay e nasa dulo baka hindi makarating sa dulo yung reader okay so dapat direct Tama sila, direct. At saka sabi ni Cha, may problema yung might and possible. Parang hindi ka sure, di ba, share pa Cha? Parang I might be the best one for you. If you want to use the first one, tatanggalin ko yung greetings of peace. Kasi hindi naman to pinadala para sa isang church group. Okay? So, and tatanggalin ko yung sincere company is looking for a possible employee to hire. And I'll start with, I am the best candidate for the position. Straightforward. Okay? There. I'm just sharing to you how I would uh, uh, assess this and with my own experience. Pero tama naman, meron man nag agree I am Sarah. Okay, okay. So, ano ba yung purpose na yan? Oh, ano yung purpose na yan? What is that? Okay, You know, when you write, lalabas kung sino ka. Okay? Uh, who you are and what you are good at. Daya, see, nagkaroon ako ng typo who you are and what you are good at okay should be written should be evident in just a few sentences pasensya na po typo who you are and what you are good at should be evident in just a few sentences your character and your personality will be noticeable if you write with clarity okay so kung sino ka okay okay kung sino ka yan kung tamang pagkakasulat mo lalabas yung character mo. Ang challenging dito sa mga writing a statement of purpose is maraming nag apply eh. Teacher Max, ilang bang by the thousands ba ang nag apply Paano ba ang application process? Parang interested tuloy ako, halata ba? Okay, kasi ini-interview na kita eh. Yeah, so, lalo man. na ngayon, la Sir Gina, lalo na ngayon, walang age limit ta walang age limit. So, salamat at can -apply. Apply. Yung edad ko. <laughs> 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 so, ilan sir? Ilan teacher yeah. Max? Uh, actually the numbers uh talagang tumaas no I remember during my time there were around 800 applications mm -hmm. and then I think the all time the all time high if uh, please correct me if I'm wrong sa aking mga friends jan but if I'm not uh I think the all time high was around 3000 applications if I remember it correctly pero okay. especially nung tumaas sir kasi yun nung online nung pandemic okay. pa kasi mas madali mag-submit online eh ngayon kasi okay. ang submission is more paper. So, but okay. yeah, around 1,000 application. Okay. A thousand, so, it's it, mo. Specific. Okay. Tama si Teacher Max. 800 Teacher Max. Pag nag ka ng purpose na ang purpose mo nasa dulo, baka hindi na umabot doon yung reader. Pwede, Teacher Max, di ba? Tapos pag hindi malinaw kung anong gusto mong mangyari, tapos hindi mak... Ito pa, kailangan mahuli mo yung reader. Ang tawag ni Teacher Max dyan, hook. Kailangan mahook mo sila. Okay? So, who you are and what you're good at should be evident in just a few sentences. Imagine, kaliit-liit ng page, kailangan mahuli doon, makuha ng reader, ng audience mo, which is the committee, kung bakit ikaw ang the best candidate. So yun ang iyong purpose. You must be able to convince that you are the best candidate to be chosen among the other 800 na nag-apply. Ikaw ang 799 na applicant okay or 800 applicant yung yung essay mo ang pinaka huling nabasa pero ma nahuli ka agad nun because you showed there in such a few words okay that you are the best candidate sabi ng isang famous poet i forgot who he is brevity is a sign of wit sabi niya brevity is a sign of wit so kung kaya mong i-present ang isang bagay in 30 minutes, sabi nga na Teacher Max, in 30 minutes, ibig sabihin, you are skilled and you have a degree of intelligence. So, kailangan talaga malinaw kung ano yung isusulat ninyo. So, ibig sabihin, you have to write with clarity. Okay? Kasi, why should you be chosen over the other applicants? And notice, ang daming S. Sir Teacher Max, sabi dito ni Sir Joey, 3,000 daw, 3,000 ang applicants. Okay? So imagine mo, of the 3,000 applicants, why will we choose you? Then there must be something there in your essay. It's one of the requirements, sir. No? Meron pa namang iba. Di ba? But one of the requirements is a, is a really strong essay. And you must be able to show in that essay your command of English. Okay? That you are, that you can express yourself well in English. Kasi, going back to the first argument, writing is thoughts on paper. Kung ano yung nasa isip mo, lalabas sa papel. Kaya kung ano ang nasa isipan mo, yun ang lalabas sa sinusulat mo. Pansinin yung mga sumusulat sa social media, yung mga nagsusulat dyan, di ba? Kung ano yung lagi nilang sinusulat at lagi nilang binabanggit, it's a reflection of what's in their mind. Di ba? So, ang tindi ng challenge, no? kailangan talaga malinaw yung purpose mo at bakit ikaw ang the best applicant. Which means you have to write and write and practice and the draft. You might ask, you want to ask someone to read your work, to review, hingi ka ng tips, ipasa mo sa isang tao, hingi ka ng tulong. Para talaga sigurado ka, when you submit it, ikaw ang best candidate. Okay? So ang purpose, kailangan bakit ikaw ang dapat piliin over the other applicants? You know, kailangan ilagay natin doon. Sincerity ninyo, yung pangangailangan ninyo, pero wag dapat masyadong madrama. Okay? wag nyo ilagay doon na, alam nyo po kasi, ang dami ko pong problema sa buhay. And sa tingin ko, ito na ang makakatulong sa akin na iahon ang aming aming pamilya sa kahirapan. Medyo hindi yata, no? Hindi yata, masyado yata mabola. Whereas, I really need this job because there. Yeah. Huwag natin masyadong bulahin kasi makikita nila kung nang bobola ka lang. Okay? So, speak of purpose. Uh, Tag-thumbs -tag up si Teacher Max. In speaking of purpose, okay? You have to be you have to be clear kung bakit ikaw ang the best candidate. How do you say that you are the best candidate? You highlight your strengths. Your credentials. Yung credentials okay? You highlight your experience. But in not so many words. You tell them I have taught English for so number of times, different grade levels. I have had different experiences in in teaching okay and then you can say what is your teaching style what is your teaching philosophy okay and why are you the best one for it it will also help for you to look at the jet program and ano ba talaga hinahanap nila kasi yun yung purpose eh you want to get in so you tell them i have looked at the jet program and i am confident that i am the first I am. I have, I have. the credentials and the qualifications that that will be the, a strong candidate, or who, will, who is a strong candidate, or who can likely be who can successfully implement the program. Tignan nyo yung credentials and sabihin ko no, sa credentials must be able to uh, must be able to teach different age groups. I am. I have that experience of teaching this grade up to this grade, this number of students. Okay. Uh, must be flexible, willing to travel. Okay, I I really enjoy traveling and get and learning more from other people, and I consider myself uh, and I consider myself uh, outgoing. Yan. Okay. Now, kung may principles na sinabi, kailangan integrity, uh, kailangan uh, hard work, kailangan industriousness. Kung yun ang core values ng Jet, and these are your core values, pwede mong sabihin na ito rin ang aming uh, ito rin ang aming core values ito rin ang aking core values if jejet program values community then you say i i, I also uh, find that community is my core value because whenever you put something on paper and you want to claim you must also prove it kailangan may evidence kasi pag walang evidence ide kwento lang siya it's not a fact okay so yung purpose malinaw dapat. And you look at the JET program. Once makita mo na na-aligned yung JET program with your purpose, okay, then you'll have a better chance. Okay? Don't sound desperate also. Don't sound desperate. Uh, don't sound uh, that you're making up stories. Kasi kailangan makita doon that you are sincere. And lastly, don't use chat GPT. Kasi po, marami pong software that can tell, that can already detect chat GPT. Number one. Number two, any AI ha, any writing AI, wag po natin gamitin. Kung gusto po natin matanggap, wag po tayong mag-shortcut. Okay? Kailangan po natin talaga paghirapan. Gusto ko nga tuloy makita yung statement of purpose ni Teacher Max eh. Kung ano yung mga sentences at mga words na ginamit niya doon sa kanyang personal statement, kung anyang purpose, statement of purpose, no? at at maybe ma-share niya sa atin ano yung mga nilagay niya doon kung bakit na kumbinsi niya yung committee okay but definitely please don't please don't use chat gpt kasi alam niyo naman ang japanese with their integrity di ba and chat gpt is admittedly para kayong nandaya kasi gumamit kayo ng external help okay pwedeng gumamit ng editing tools pwedeng gumamit ng mga software pero ang problema kasi sa ChatGPT, it might write the whole essay for you and that's not you. It's ChatGPT writing for you. So, 30 minutes Exacto. Thank you very much for uh for staying. Okay, medyo 15 minutes yung introduction natin Teacher Max and yes. uh, I spent <laughs> 30 minutes talking. If you have any questions, send me an email. I'll read them and respond to you. And then, please po shameful ano ay, siya nakakaya oh, plug plug go in. ahead go ahead. <laughs> go to teacher education network ph on facebook and you might see some of the videos that uh, that can help you and we believe in the saying teachers helping teachers we want to invite you to to make a to leave a comment and uh, si teacher max ay aking iimbitahan uh, para maging guest kasama si sir chok sir principal chok kabo, uh, para pag-usapan natin yung also teachers as advocates. Yan yung may mga advocacy. Kasi kailangan natin yan ngayon. Thank you very much. I hope you got something, a little something from the quick and short presentation. Yay! Thank you very much, Sir Gino. Talagang idol. Natutuwa akong makinig kasi dati naalala ko pag may meeting po kami, takot na takot ako pag, tatawag, pag baka uh, tawagin ako ni Sir Gino sa aming mga understanding by design sessions. <laughs> UBD! <laughs> UBT iba. Ayan. Ang tagal uh, ni sir, sir. oh. Oo nga. Baka meron lang quick questions, may konting clarifications. Uh, habang kasama pa natin si Sir Gino before we end, Ah, uh, gusto ko lang i-highlight muna yung mga sinabi ni Sir Gino. No? Napakaganda nung sinabi niya that you have to be direct and concise and as much as possible, use simple language. Nabanggit ni Sir Gino that he wanted to see my SOP. Actually, I tried to look back at my SOP na realize ko na I have matured when it comes to writing. <laughs> <laughs> Because when I was still in high school, Sir Gino, mabulaklak ako magsulat. So parang feeling ko, di ba, when we were students, pagka mabulaklak yung ating ano, flowery yung ating mga sentences, feeling natin na i-impress. Pero when I look, look back at my SOP, na-proud ako sa sarili ko na ang simple lang pala, sobrang simple niya, sobrang direct, na siguro nga that, may, that might have been the reason why I got accepted. At saka gusto ko yung sinabi ni, sa huling-huling ni Sir, no, yung sincerity, no? authenticity. I think, I think that think will be... Me. I like that word. No? That will be your best asset sa SOP. Uh, sa ating, uh, sir, we reached 100 viewers earlier and now we have 97. Thank you very okay. much, no? Siguro lang, if I may add, no? Uh, mahirap po kasi everyone, kapag tinanong nyo kami, ano po yung isusulat, isusulat namin per paragraph? Kasi kayo po yung may sariling purpose sa JET program, eh. Bakit nyo pong gustong magpunta sa Japan? Bakit nyo po maging gustong assistant language teacher? Bakit po gusto niya dito sa lugar na to sa Japan ma-assign? Ma so napakaraming bakit at hindi po namin kayang sagutin 'yon kung hindi kayo lang. So nandito po si Sergino, napaka napakaganda nung kanyang discussion no? nag-guide na tayo on. Ang may tanong uh, kayo diyan? Sir, at uh, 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 Teacher Max, tama po, nagustuhan ko 'yung sinabi mo about nung bata tayo, flower ang language natin. Kasi pagtandaan niyo po 'yung ating education Masyado po tayo nag-focus sa literature, hindi po siya tayo masyado nag-focus sa language. Kasi nga naman, mas masarap ituro ang literature kasi may emotions, may conflict, pero nakakalimutan natin yung formal and informative writing. Ah, uh, hate na hate natin yung research, hate na hate natin yung pagsulat ng direct writing kasi gusto natin yung flowery language. Kasi teenagers nga naman, maraming nangyayari sa buhay, gumagamit ng flowery words. Akala natin, pag gumagamit tayo ng uh, thesaurus or ng synonyms eh, nai-impress. Pero actually, okay. malalaman kasi kung gumagamit ka ng mga words na hindi naman normal na ginagamit at pag na-interview ka na eh, or kinausap ka na at hindi mo ginagamit, lalabas ang katotohanan. Okay? Nung gumamit ka lang ng tesoros. Wala na yata gumagamit ng tesoros ngayon. Sorry na. <laughs> online tesoros. O yan. Um, baka may tanong po kayo. Ah, uh, uh, sir, may question lang hmm. dito pero more on the jet program, no. Ah, uh, okay. can we just write a one-page SOP? Need po ba talaga na two pages or it's just the maximum? Ah, uh, it's a maximum po, maximum po yung two pages na requirement ng embassy. But kung ang SOP mo if you feel like one page is enough and you feel like it's strong enough to boost your application, wala rin naman pong pipigil sa inyo. But again, it's the maximum is two pages at 'wag po tayong lalagpas. You uh, again, sabi po natin bawal ang makulit at pasaway. No? Kung ano po yung rules na sinet po sa atin, yun po ang sundin natin. At hindi na po namin dito i-discuss guys dahil kailangan sabi nga ni Sir Gino, kailangan may, may effort. No? So after this live, kailangan balikan ninyo ang website ng embassy at tignan yung last year's guidelines kasi naandun din kung anong font, anong font size, Diba? Uh, yun na kailangan natin tingnan. At again, as Sir Gino, ito very important. May ilalabas na bagong guidelines pag nag-open ang applications uh, either late September or early October kung kailan man mag-o-open yun po ang ating babalik yun po ang susundin nating guidelines yung last year po na mababasa natin at least may idea lang po tayo kung paano ginawa last year okay pero yung ngayon po hintayin po natin ayan Teacher Sir Gino Max, tanong ang tanong dito mo, Teacher Max yung following instructions important po yun kasi pag hindi po pag, pag hindi po natin nasunod yung instructions lalabas po doon na hindi tayo marunong sumunod ng instructions at medyo baka may comprehension challenges tayo. So, very crucial po yun. Okay po pagdudahan nyo yung sarili ninyo. Okay po pagdudahan nyo, tama ba itong ginawa ko? Balik kayo sa rules. Balik, balik kayo sa guidelines. Tama ba ito? Ilang pages? Okay. Meron bang word count? Wala naman sinabi. Oops. Uh, ano ba dapat ang i-focus ko? Okay. Tama ba ito? Okay lang. Balik at balikan nyo kasi you're refining your work. Kasi po pag sinubmit nyo na yan, hindi na po pwedeng bawiin yan at sabihin magsasubmit na lang ako ng iba kasi yun na po yun. Kaya crucial po talaga, discipline po ang kailangan. Umpisahan nyo na po ngayon. Totoo pong September or October yung ano, application, ano, Teacher Max. Totoo yan, ano? yeah. Hindi Sir Gino, ano go ahead. Gina, may magandang, uh, what's your take on this? No? Uh, hello sir question po how to be direct and concise without sounding too confident okay. or boastful Okay what's your okay. take on this yeah Okay um, there are words that uh, we would like to avoid uh, when we write uh, kasi yung commanding words okay okay and suggestion ko to ha unless you are really giving an order or a directive okay we avoid the following when we want to impress uh, when we want to impress the committee and to show them what we can do Okay, we should avoid using should. Yan, should. Okay, this should be the way it is because I believe, nako, ano yung para kang dictate ito dapat. Yan, we must. Yan, yung mga gumagamit ng ganon. We must uh, really, you must really consider me as an applicant because I believe. Mga ganon, di ba? Okay, you can be direct, use simple language, avoid commanding a commanding tone. Avoid, uh, avoid also uh, parang hi highlighting too much your strengths. Okay? Baka maging overkill. Kunyari, nasabi mo na, I've been an experienced, uh, I am an experienced teacher. Kasi sabi ni Teacher Max, pwede rin yung mga kasing edad ko na mag-apply. Mag okay. Sin, sinabi mo sa umpisa, in my experience, okay, sinabi mo na isang beses, wag mo na yung ulit limang beses. Because in my 28 years of experience, hanggang dulo, when I finished my 28 year, hindi pwede po yun. You have to see uh, you have to really see na wag masyadong mayabang and avoid imperatives. Avoid should, must, commanding. Because that's not the purpose here. I hope I was able to answer your question. Yes. Napakaganda nung sagot mo, Sir Gino. Sir Gino, pwede isa pa? Ito lang, Sir. Ito, uh, ah, uh, ideally, as a, as a writer or as a previous English teacher, may may may, may sagot ba tayo like sa sa, sa tanong na to no like okay. ideally yes. how many paragraphs ba yeah. sa isang essay okay. kasi nung unang panahon tinuturuan tayo na magsulat ng essay ng tatlong paragraphs okay kasi yung meron kang introduction ano yung sunod teacher max introduction middle, middle tapos meron N. kang conclusion conclusion end. or end oh. Yeah. tatlong paragraphs okay nakalimutan ituro sa atin na ang writing is thoughts on paper and that you cut thoughts, you cut ideas when you present. Okay? So, kunyari, you talked about your experience at tinigil mo na, you want to shift to another topic, then you shift to another paragraph. Huwag yung, ay, masyado na yatang mahaba ito, siguro ikat ko na lang itong paragraph na to. Hindi po. Wala po yatang prescribe, wala po ako nakitang requirement sa schools lang po yata yon I'm sorry, English teachers. At ginawa ko rin yun noon. <laughs> sa, sa schools lang yata ang nagsasabi na kailangan five paragraphs yung essay mo or three paragraphs yung essay. Kasi yung intro, body, conclusion. Yung intro mo one paragraph, yung conclusion mo one paragraph, yung middle or body mo three paragraphs para maging five paragraphs. Mistake po kasi yon Kasi ang paragraphs po are ideas. Idea one, idea 2, idea three, idea 4. So in your introduction, kung sinabi mo na, meron akong gustong sabihin sa inyo bakit ako ang pinaka-strong na candidate and I have three things to say, then you can expect there will be four paragraphs. So bakit four? Sabi mo, three things to say. First thing to say, second thing to say, third thing to say, and conclusion. Okay? O sinabi mo sa introduction mo, I'm going to talk about my experience in teaching and the teacher who inspired me to continue becoming a being a teacher. So, two things na. So, how many paragraphs yon? Three paragraphs. Yeah, four. Sorry, four paragraphs. You have your introduction. You have the teacher who inspired you. Okay, and then your own uh, uh, your own philosophy, and then conclusion. Let's avoid po yung counting how many paragraphs because really there is no paragraph count. Paragraphs are thoughts, and they help organize our writing. Avoid din po a one whole essay na isang straight paragraph. Kasi ibig sabihin po noon, ang ideas nyo, e eh, ganun kabigat, at sobrang dami at isang paragraph lang siya mapapagod po yung pagbabasa paragraph breaking also is for the reader kung masyado nang mahaba yung sinulat mo at gusto mong mag huminga kasi babasahin mo in aloud eh gusto mong huminga then you can you can stop okay but definitely it should be organized your writing should be organized may I pahabol sir Sa chat may pahabol Uh, sa Facebook. Ito si ito last, ito siguro last question for today, guys. Uh, dalawang questions ito. Sasagutin ko yung una si Sir Gino na yung pangalawa, no. First is pwede po bang gumamit ng paper clip since stapler is highly prohibited? Yes, pwede pwede po tayong gumamit ng paper clip. Again, guys, tanggalin natin ang mga stapler, no. Ilayo natin ang mga stapler natin kasi we don't need to uh, have documents stapled. Yeah, so, uh, sir, isingit ko na din ha, para sa mga new viewers natin na mag apply Kunyari po, naka-receive po kayo ng mga inap ni-request yung documents sa mga schools ninyo like TOR, tapos naka-staple po iyan tanggalin nyo po yung staple wire. Okay? So sa mga isasubmit po natin sa embassy, wala pong naka Okay? No staple documents. Ngayon, Sir Gino, ito na yung last question for today. Is it okay to use sugar-coated flowery words like deep adjectives? Ayan. Sir Gino, we can't hear you. Sir Gino, pa-unmute. Sorry po, sorry. You can use sugar-coated flowery words. You can. I'm not stopping you. But don't use it too much. Huwag po masyadong marami. Okay? Limit it. Okay? Kasi, in writing po, in writing, siguro patayin ko na yung slide, sir, para tayong dalawa na lang nasa screen. Okay? okay, okay in writing please. po, in writing, ang importante po ay yung action tsaka yung doer of the action. Yung subject at tsaka yung verb. Yung noun at tsaka yung verb. Yun po ang pinaka-importante. Anong gusto mong mangyari at kanino nangyari, sino ito at what happened. Ngayon, kung nangyari ito, uh, nadapa siya, okay? Pero hindi mo na kailangan lagay na, and he broke his knee. And blood started trickling out. And he lost consciousness. And he passed out. And he saw the darkness veiled his eyes. Parang epic. Parang poetry. Maganda yon kung literature. Maganda yun kung ganon. Pero ang purpose mo is not to entertain, my dear. Your purpose is to get hired. Okay? Yes. So use flowery words pero not too much at saka wag pong, uh, huwag pong uh, sobra kasi nakakapagod po magbasa ng puro adjectives. At saka by the way, meron po lastly tip to sa Teacher Max. Pag tinigdan nyo yung merong emotion wheel. Ginagamit ito ng ano ng psychologist. May emotion wheel na nandun lahat nung nung ano nung verbs. So are you sad? What kind of sadness? Are you uh, anxious? Are you are you happy how happy you are it gives you specific words so look at that look at that emotion wheel to really capture how you feel kasi there are levels of happiness there are levels of sadness there are levels of uh, of fear no there are levels of of excitedness Tignan niyo yon mas specify don yung word na gusto niyo ng gamitin pero kung hindi niyo siya laging ginagamit huwag niyo gamitin kasi mahalata po that's it that's it thank you very much god bless everyone yeah. Thank you very much, Sir Gino. Again, everyone, thank you very much for joining us. And again, everyone, pa -pa -pahingi naman ako ng mga emoji, no? Ng mga yes clap or uh, cheers para kay Sir Gino. Thank you very much, Sir Gino, for giving us this uh, crash course about how to write a strong essay. Talagang, I'm very sure that this has been helpful for everyone na medyo nalalos pa, no? Nahihirapan talaga magsimula. At least you were able to give them a boost and of course ideas on how to start their essay i hope Ayan. nakatulong maraming, ako maraming. teacher max i hope nakatulong yep. ako sa inyo and good luck po sa inyo and teacher max what you're doing ha you're helping others andiyan ka na eh okay ka na eh hindi ko nga alam anong talaga ito spirit of service mo talagang tumasinong tumasino ka um, yes yan ang purpose lumalabas natin <laughs> talaga yung, oo, lumalabas talaga yung pagiging student council president mo okay so so sorry sorry bigay ko yung credentials mo um Thank you, sir, for helping these people. Kasi si Teacher Max po ang, ang instrumental kung bakit may mga ganitong gusto niyang tulungan. Ibig sabihin, he really appreciated this experience and he wants, he's, he's, he's really happy there with what happened to him. It yes, changed your yes. life, no, sir? It changed your life, That's no? That's right. And he wants you to change your lives for the better. So, more than thanking me, <laughs> I think the rightful person to thank here is Teacher Max. Thank you, yeah, Teacher thank Max. You, thank you, Sir. Yeah, thank you, Sir Gino, again for taking time, and of course to more future collaborations with uh, 10 PH. Again, guys, don't forget to follow Teacher Education Network Philippines Facebook page. Na pakarami nilang mga info sessions, live sessions, mga very good uh, speakers also like Sir Gino. Na marami po tayong matututunan. Not necessarily na teaching po ang ating profession, pero marami po tayong matututunan, matututunan sa kanila. At of course, don't forget to follow and like Teacher Max's page. Um, ang bilis, magre-reach na ulit ako ng 7,000 sa YouTube, no? In fairness, para kakaselebrate ko lang ng 6,000. So magpaparaffle ulit si Teacher Max in a few weeks time. At uh, pero pagalawin naman natin ang baso sa Facebook, no? <laughs> pero kidding aside, thank you very much and I hope naging worth it ang inyong isang oras kasama si Teacher Max at si Sir Gino. And good luck, good luck. Abangan nyo sa mga susunod na linggo. May bagong posting na naman. Sino kaya ang susunod na guest si Teacher Max? Napapantayan. tas na, nagsimula tayong mataas eh, no? no kailangan, ka, kailangan ka level ni ano, Sir Gino. Ayan. Thank you, Max, for following 10PH. Ayan. So again, ha? Siyempre, no? isasali ko yan sa raffle, Sir Gino, Requirement. Kailangan followed. <laughs> ang 10 pH. No but kidding aside, maraming-maraming salamat po. And again, just like what I always say, look forward to the future live streams about not only about Jet program but uh learning and uh, honing our skills. And of course, let's not forget to always enjoy life and live life to the max. I'll see you guys in the next live, Gino, Let's say bye to everyone. Bye. Sergino, wag ka muna lumabas ng studio, ha? I-end ko lang yung live. Again, everyone, thank you very much. Have a good night. Enjoy. Thank you very much again. You can watch this uh, vid live video, still recorded. Uploaded pa rin siya sa same links, okay? On Facebook and YouTube. Maraming maraming salamat po. Good night, everyone.